Nagsagawa ng motorcade ang Bureau of Fire Protection kaninang umaga March 2, 2024 bilang umpisa ng kanilang pagdiriwang ng Fire Prevention Month na dinaluhan naman ng iba't ibang stakeholders dito tulad ng LGU DAET, MDRRMO, Canora, Kabalikat Charity, Volunteer Fire Brigade, Bureau of Jail Management and Technology kasama rin ang ilang mga estudyante ng Camarines Norte State College at Mabini College. Nagsimula ang motorcade sa DAET Fire Central Station na umikot sa bayan ng DAET na nagtapos sa SM City DAET kung saan nagkaroon ng maikling programa. Ayon kay Fire Inspector Socorro Tawanyag, Marso ay pinagdiriwang ang Fire Prevention Month sapagkat sa buwan na ito ay tumataas ang kaso ng sunog na naitatala sa buong Pilipinas. Ang March po nga ay tinatawag natin na observance of Fire Prevention Month. Bakit po? Sapagkat simula na po kasi ng summer. Once po kasi sa Ricky nagsimula ang summer, umiinit ng panahon, tumataas po talaga ang bilang ng mga sunog na nagaganap sa buong Pilipinas. Kaya po na-heighten po ang pag-iingat na panawagan po ng BFP. Actually po, ano yun observance naman po it's 1 year sir Kaya lang po mas in-emphasize namin na this month, start na po talaga ito para lang po ma-emphasize. Ito po rin ay dahil po sa, meron po kasi yung proclamation, presidential proclamation before pa, yung 115A na ito po ay pinagpapasayan po ng ating observance of fire prevention. Dagdag pa nito, marami silang nakahandang mga aktibidades ngayong buwan. Ilan dito ay ang poster making o digital art contest na gaganapin sa March 4 sa SM City DAET. Magkakaroon din sila ng open house kung saan ipapakita nila sa mga estudyante ang buhay ng isang bumbero na gaganapin naman sa March 5 to 6. Mayroon ding Fire Square Road Show simula March 12 hanggang 15 na gaganapin na rin sa SM City DAET. Samantala, dumalo si Board Member Ray Kenneth Oning bilang guest speaker sa ngalan ni Governor Dong Padilla. Magandang umaga po. In behalf of Provincial Government, the Governor Dong Padilla sumusuporta sa panimulang aktibidad ng Fire Prevention Month, lalong higit ng DAET Municipal Fire Station. At ilan sa bahagi nito, sabi ko nga, ang sabi po ng ating gobernador ay hindi po ito responsibilidad lamang ng mga opisyal, lalong higit nung ating mga nasa Bureau of Fire Protection, bagkos responsibilidad po ito ng bawat isang mamamayan at malaki din ang role na gagampanan ng ating mga media upang maipaabot sa ating mga kababayan na hindi sila nag-iisa lalo higit sa pag-iwas sa sunog. Kaya kanina, habang nandito tayo sa aktibidad na ito, ay nakikipag-usap din tayo sa ating gobernador upang sa gayon ang Radyo Pilipinas ay mabuksan para sa ating mga Bureau of Fire Protection at magkaroon ng kampanya hindi lamang ngayong buwan ng Marso kundi sa 12 buwan ng taong kasalukuyan. Nagpasalamat naman ang mga kawani ng Bureau of Fire Protection sa support ng kanilang natanggap sa kanilang pag-umpisa ng pagdiriwang ng Fire Prevention Month. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN, Bicol.